Okay, game na natin. Sa'yo na to, sa'yo na boss. Dito na boss. Tingin mo. Nakakabahan ako eh. Ay! Yan na. Yun, usap mga Aji, Gagambino. Pasensyahan nyo ako, kahapon di ako nakapag-upload. Gawa ng yun nga, dinaya tila ng Kadagit, Zaldi TV 2019, Jason Webb. Ang ganda ng mga laban namin. Una nga pala, shoutout sa inyo. Shoutout sa mga relatives namin, o relatives ko na napaka-supportive. Pa-shoutout din sa pamangkin ko, at si Dwayne. Shoutout din sa Tito J, kay Mami, sa IT Talotis from Dubai, yung idols lang nanonood. Saka yung mga panood nyo dito sa video na to is yung laban namin ni Zaldi. Yung mga ibang laban, abangan nyo sa kanila, mas marami yung content sa kanila kasi sila yung dumayo dito. Saka yung laban namin ni Boss Kadagit, susunod ko i-upload yun, next yun pagkatapos na ito. So abangan nyo, ang ganda ng laban, lalo na yung kay Kadagit, talagang kumbaga sa hindi ko na sabihin yung score mga Adya, pero kumbaga sa tabla kami ni Kadagit, pero ang ganda kasi unang-una nauna ako sa ginantihan niya ako. Talagang ganda ng laban namin. Tapos panoorin nyo, abangan nyo yung in-upload ko kasi may aryador kaming pumunta dito, taga Batangas talaga, legit na nag-ano ng gagamba, kaya maganda yung pulot ng gagamba namin, match na match yung pagkakalaban. Saka ano ba? Baby. Basta, abangan niyo yung mga laban, ang gaganda. Yun nga lang, nagkataon lang talaga na yung order ko rin nagagamba, yung malalaki. Hindi dumating, kaya kung ano lang yung meron ako, yun yung naitapat ko. Tapos, yun, may collection pala ako. Paita ko lang muna mga Adya. Kabot ako ng isa, baby. Kabot ako ng isa. Kasi, nagpalitan kami ng mga gagamba kagabi para masubukan ko rin yung lines ng mga gagamba nila. Ito, pakita mo baby. Ito galing to kay Zaldi TV. Ito naman galing kay Jason Webb. Tapos itong tatlo na to galing kay Kadagit. Kasi nagpalitan kami ng mga gagamba. Yun lang, umpisa natin yung laban. Sana mag-enjoy. Zaldi TV 2019 in the house. Binisita tayo dito sa Cavite. Gambino guys, PH. Gambino PH. Una-una pala bago kami maglaban, shoutout po sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Shoutout sa mga relatives ko na napaka-supportive. Sa relatives ko sa Dubai, shoutout po sa inyo. Tito J, Tita Lotis, Mami Reggie. Sa mga pinsan ko, boss, shoutout mo boss. Shoutout po sa mga taga Dubai. Wala po akong kamag-anak dyan. Pero shoutout lang. Thank you. So yun, panoorin natin yung laban nila habang nagpa-vlog sila. Baka na boss, live yan, baka madali ka dyan. Reaction. Reaction. Ito mas malaki yung, hindi naman. Mas malaki yung kay boss, kaso walang pa sa likod. Game. Talagang pumapalag pa rin yung gabal doon kahit ang liit. Wala. Nadali mo. Isa lang yung pansabot niya. Nadali yung gabal doon, ang cute talaga. Ang cute, ang nipis ng sapot niya. Yung isa-isa lang. Isang hibla. Nakatawa sa gagamba ni Bossing. Nananapot yung gagamba niya, iisa lang po yung paa sa likod. Isang hibla ang ginagamit. Ayan. Inalaban. Ayun, may video pa sa taas, Kadagit. Wala, tinalo yung gagamba natin. Siguro bawian natin to, labasan natin ng malaki to. Malit talaga yung gagamba namin Tinignan lang natin mga Kadagit kung gaano kasaya maglaro ng gagamba, reaction Pero, nila. inano ko kasi to, pinalag ko yung gabal doon dito sa kanya, kay Boss Zaldi natin. Kasi tignan nyo naman, sumasapot isa lang paa sa likod. Wala pang nakukuha ng sapot eh. Ayan o, tignan nyo naman. Wala pang Isa lang nakukuha yung ng sapot. Kaya pinalagan natin to. Pero ganun pa man, babawi tayo. Idol. Babawi tayo. Jason Webb, Zaldi TV. Kaya natabi ko to, naisahan tayo ni Zaldi Nakadaya tayo, nakadaya. Ganyan po kasarap maglaro ng gagamba. Pakain ko na to. Shoutout din pala kay Arnel Bautista. Salamat sa iyo, Insan. Kay Boss, shoutout ko boss. Ay, shoutout. Shoutout nga pala kay Boss Arnel, advance po. Kukuha ko sa inyo ng OS. Shoutout, pare. Ay,
Shoutout. JMix official po. Salamat. Tsaka sa mga bagong subscribers. Kung meron man. Yun, shoutout sa mga subscriber ko, tsaka sa asawa ko dyan, na napakabait, di ako tinatawagan hanggang ngayon. Shoutout sa'yo, Clarissa Temblador, I love you. Basta i-ano ko na lang yan, boss. Yun lang, ganun. Cut ko na lang yan, i-post ko na lang. Ano ba lang yan. Ito, hindi ko pala, may maganda-ganda pa pala ako, boss. Hindi ko nailaban, no? Sa video ah. Makikita mo na ngayon sa classmate, artista na ako, nasa YouTube na ako. Maganda-ganda, may maganda-ganda pa pala ako, boss, oh. Itim na ng paa, oh. Mas bati din, oh. Hindi ko pa nailaban. Ano pa pala ako dito na ganito? Hindi ko nakita to kanina. Naglalaban ba tayo? Lagi naman tayo naglalaban. Laban tayo, isang fight sa'yo, isang fight sa akin. Pwede. Mamaya, boss, sa content mo, boss, yung summon ko. Yan mo sa Jumbo mamaya. Yung malaki na. Oo, yun. Yung malaki na tayo. Ito boss, pwede ba dyan? Sige, boss, labasan mo. Kahit mas malaki yan, wala. Kasi content naman yan, eh. Ayun, no? Para same size na ng galamay pala yan. Sige, boss, ito. Ang laki talaga niyan, boss. Yan yata yung una na nilaban sa akin. naging cute to, boss, ha? Ah, maliit-lit. Alam, bumutsog pre. Naubos na, kalimutan ko Sige, tanggalin. okay lang, boss. Botchog talaga yung samong ko rin dito, eh. Parang di nga lalaro yun, eh. Medyo ang haba talaga, boss. Hinahatak nga yung stick eh. Hindi kaya abutin, no? Mahaba kasi. Oh, Hanapan mo konti. medyo liitan mo lang kundi, boss. Bawasan mo, bawasan mo yung mga gamay. Delikatiran mo, boss, para bawas. Bawasan mo ng mga galamay. Ay, nalaban ko na ba ito? Kaya sa amin. Pero ang ganda, boss. Ang laki. Ganda ng Jensen. Malaki, malaki. Hindi, okay yan. Kung ganyan. Mas gusto ko yan kaysa dito. Parang diado kasi malaki yung, ay maliit yung Hindi, puwet ito ah. kasi, ang ginaganda nito, medyo mas maiksi lang galamay nito. Yung kasing haba talaga, yun. Malaki pa katawan, maskulado no? Pero ito medyo, brusko talaga to. Kasi tigre to, eh. Yan, Haba. sa ihip, habag yun na naman. ihip. ihip. ihip, bagyo tayo eh. Ihip na. Akala ko bumalik. ihip, bagyo. Tagay mo na, tagay mo na. Ito mga Kaji, okay game, sup mga Kaji. Bagyo eh. Ko alam Zaldi kung ulit, nalaban ko na to. in the house. Yung paglalabanan natin ngayon, mas Batiko versus doon sa anong line niya, boss? Jensen. Jensen line na Tigre. Yes sir. Pasensyahan nyo na, wala na, hindi na namin mapicturean to. Nagkakaubusan na rin ako. Kaabusan na ng gagamba. Kakapusan ng gagamba. Okay, game natin. Oh, gusto mo, boss, ikaw na umawak sa channel ko. Si Zaldi, papahawakin natin. Kaya ko ba to? Kaya mo yan, boss. Sige po, sige lang. Pabalik na natin siya doon. Pag bumalik siya doon, sa akin lapag dito. O yan na, ikot pala. Eh? Eh? Wak, Eh? wak, Eh? wak. Masakay na lang, nag-i-enjoy kami dito. Yan, mga kasungay mo. Nilalaglag na yung alaga niya rin. Gumagaya sa akin. Uy, Basta kami, nag-i-enjoy lang kami dito, Maglama kami ng gagamba dito, Ayun, laro lang. Tutok nyo dito, baka di nakatulog. Tumakbo yung, Hindi ka eh. Hindi ka nakatulog. nandito. Ay, tumakbo yung mas bate natin. pero, Pero kumakagat. mukhang, Maagat naman siya, pero tumakbo mukhang talaga. nahila ko lang yung sapot eh. Lalumpo. Mukhang nahila ko lang yung sapot. Wala na, hindi na papalagyan. Ayun na. Ang bitin sa kondisyon yung mas bate na yan, Uy, sumasapot! Masapot siya oh. Gumagante. Kaya lang kinagat iba eh. Nasa kahoy. Palag ka naman, mas bate. Ayun oh. Ayun oh, lalaban to. Yun oh. Nagpapalaglag Wala pa. na to. Wala na to. Yan, lalaban pa yan. Lalaban pa. Hirap na nga, lumalaban, malaban. Hirap na hirap siya. Kaya mo sila. Nako. Mga takbo na. Hop! Ay, Patong natin. Talagang mabibilutan na to, sa tingin ko mga Kaji. Masasaputan na to. mga kasungay. Medyo nakadaya tayo doon. Maganda naman yung laban na hindi tayo iniiya mga Kaji. Kahit matalo tayo dyan walang problema Yun yan. lang, tawiran na. Friends na. Friends na po sila. Nakuha na yung Matatabla respeto tayo ng dito. isa't isa. Yun na ng ano. Naka-operate ako sa TV. Putang ina niya. Ano nakaharap ka sa TV, boss? Hindi. Yung sa Balita. TV. Balita. Kapitbahay namin. Kailan? Ngayon lang ulit? Isang araw. Pag
Orange natin, Masbate pa rin. Masbate lines ako ngayon sa Agabado lines. Masbate lines. Masbate lines, itim. Same size to galamay sa galamay. Ano to, may aberya sa paa. Okay, game na natin. Sa'yo na to, sa'yo na boss. Dito na boss, tingin mo. Nakakabahan ako eh. Ay! Yan na. Nadali! Tinali na. Pero Gumagante. iba, gagamba ko yung nakagat. Gumagante. Bumawi, Ang bumawi. bilis ng laruan, no? Kala mo nakapass forward. Ganda. Sa akin ba? Sa akin? Ay, bumaba. Grabe, hindi talaga binubuhay yung hinahabol, oh. Pero grabe, naliligo na sila, oh. Ayan na. Puro basa Ganda na. ng laruan, no? Bilis. Puro katas na sila. Akala mo nakapass forward, mga kaji. Ang bilis ng laruan. Nagano na sila. Ganda na. Slow mo. Babalutan na, Ang bilis, babalutan. seryoso boss, ang bilis talaga. Pagkababa. Ganun lang oh. Pag sa Ayan, loob oh. package na, package. May kinalagyan kagad isa. Dalawa eh, sumasama ko. Ay, hindi na lumalaban. Ligong-ligo, oh. Wala na. Ewan ko lang makita nyo mga kaji, kumikinang. Parehas nakagat eh. Ayan o, kumikinang-kinang sa camera natin. Ligo talaga sila. Parehong naligo sa ano. Ang bilis pala ng marunong orange, no? Hindi ko ata nalaban kanina to. Yung nalaban ko ba to? Hindi, no? Ang Hindi bilis. ko naman siya yan. Ayan, nakaisa yan kay ano, Jason Webb. Yun, pagpasensyahan nyo pala ako mga kaji. Yung gagamba natin medyo maliliit ngayon. Maliliit para sa size ng gagamba nila kasi mga gagamba talaga nila boss dito. Talagang pandayo talaga. Nagkataon kasi umorder ako ng malaking gagamba, mga kaji. Hindi dumating. Again na yung mga supporters ko, mga kaji na solid kaji natin. Sana tulungan nyo rin si Saldi, support nyo. Kasi lahat naman tayo nagbablog tayo ng gagamba, lahat tayo gagamba lovers, mga kaji. Yung point natin dito is preserve yung kultura ng pagkagamba. Much love and respect sa inyong lahat. Zaldi TV Much, 2019. love. Rest. Tuloy mo. Yan gusto natin to. Kultura ng tilapia. Iba talaga si Saldi. Iba talaga si Saldi. Mas love, rest daw. Ayun lang, thank you sa inyo lahat.